Yan mga kawaray, yung kalsada namin punta sa baryo namin. Grabe yan. Allah. Sakit sa tiyan. Iilag tayo. Oops. Good morning mga kapatay. Dito tayo ngayon sa barangay ay sa municipality ng Mutyong, Samar. Ito yung pinaka bayan namin. Tapos mula dito sa bayan namin ay bibiyahe pa tayo ng 20 minutes sa punta sa baryo namin mga kawaray. Wow! Yun mga kawaray. Yun mga kawaray, papunta na tayo ngayon sa baryo namin, sa barangay Gandumakul. Mula dito sa municipal ng Mutyong, bibiyahe tayo papunta doon sa barangay namin. Siguro mga 20 minutes dahil dahan lang naman tayo. Dahil nga bibidyohan natin yung kalsada. Yung mula dito sa municipal ng Mutyong, medyo maganda pa yung kalsada. Pero papunta sa amin, medyo lubak na. Dito yung mga pasaheros dito, mga habal-habal. Single na motor lang mga kawaray. Siguro ang pamasahe nila ngayon nasa 50 pesos lang. Malaki na din yun sa para sa mga kababayan natin dito. Mahal na din yun. Yung iba nga walang pamasahe, naglalakad na lang. Tulad ko dati, pag wala kang pamasahe, lakad lang ako. Mga 1 hour siguro lalakarin mula dito sa baryo namin papunta sa bayan ng Mutyong. Pero ngayon na may kalsada na, yun, karamihan na sumasakay sa mga habal-habal. Ganito yung kalsada namin dito. Medyo okay na rin kaysa maglalakad pa. Dami na pakamotor dito. Yan, paakyat na tayo. Ang unang barangay na daan natin ay New Minarog. Tapos sunod May Pangi. Tapos ang kasunod naman barangay namin, barangay Gandumakul. Tapos ang kasunod na barangay Bungad. Sunod na mga araw, ihabalang natin mapunta sa Bunga. Walang kasing ano doon, walang ganitong kalsada, rough road lang. Tingnan natin kung kaya pumunta doon sa Bunga ng motor natin. Kasi ang nakakapunta lang doon ng motor yung mga hindi gaya nito. Mababa kasi yung motor ko kaya sumasayad sa mga rough road na kalsada. Yan, ganito yung kalsada dito sa amin, bundok kasi. Kaya walang masyadong sakyan. Makikita mo sa paligid ng kalsada mga damo, malamig ang hangin, mga puno ng nyug. Yan, ang dami. Basta sunod na mga araw mag-aakyat din tayo ng nyug. Kaya abangan nyo mga kawaray. Kukuha din tayo ng buko bago tayo magbakasyon bago tayo bumalik sa Maynila. Yan opo, makikita mo nyo puro mga puno, tapos palay. Halos wala ng kahoy na malaki. Makikita mo lang puro nyug, puno ng nyug or palay. Yan, New Minarog na. Ayan siya.
New Minalog. Dito may liga dito, basketball. Mga sunod na araw maglalaro tayo dito ng liga. Ayan o. Tapos na ba? Iba na, ibang ayan o. Wow. Counting. Wow. Sige, uwi na tayo. So na araw maglalaro tayo dyan. Yan. Uwi na tayo mga kawaray. Sumilipan tayo sa liga nila. Yan. Parang ulan pa yata. Wow. Lubak mo yun doon. Sarap dito mag-ride eh. Dito sa probinsya namin, di ka magugutom kasi maraming makain dito. Pero ang pera lang dito medyo mahirap kitain. Magkapera ka, magbinta ka ng kupra, yun, akyat ka ng niyog. Yun ang pinagkakitaan dito. Kasi yung mga palay, pang sariling pagkain lang naman yan, kulang pa ngayon eh. Pag naubos ang palay, bibili pa rin ng bigas. Yan. Tingnan mo, naglalakad lang sila. Oh. Ginagawa ko yung dati, ang paglalakad. Yan. Naglalakad lang sila ate. Yan. Dahan lang tayo kasi madulas yung gulong ko eh. Pag naano sa buhangin, parang i-slide eh. Kaya kunting ingat lang tayo dito sa kalsada na to dahil mabuhangin. Sumasayo yung gulong ko eh. Pang espalto lang yung gulong ko eh. Oh. Wow. Yun, dito yung barangay may pangi. Kasunod sa amin naman. Yun. Yun. Pababa na oh. Uy. Malagay yung dala ko. Nasakyan, nasa lubong. Yun. Sana hindi tayo maabutan ng ulan. Yan. Ubusin na, baka may kasalubong tayo. Hindi natin kapisaw dito eh. Yan. Yan, may salubong tayo. Hindi nakikita. Yun, puro niyo ko. Sumasaya yung motor ko eh sa mga buhangin.
parang malapit na umulan ha. Ayan. Ito naman papuntang Barangay Nalad. Dito yung sa amin, Barangay Gandumakol. Shout out sa mga taga Inalad. Hindi na nakikita eh. Kaya kailangan natin bubusina. Baka mabangga tayo. Dito kasi kailangan hindi ka matulin dito kasi nga di mo nakikita yung mga kasalubong mo dahil di mo makikita yung mga kasalubong mo dahil one lane lang. Oh, parang lumipad tayo. Yan. Yan. Yan, mga bata pa oh. Ang gagaling magmotor kaso walang mga lisensya yan eh. Mga bata pa, wala pang helmet. Dito kasi hindi uso yung helmet eh. Pero tayo mag-helmet tayo para sureball yung biyahe natin. Yun, umuulan na mga kawaray. Naloko na. Naabutan tayo ng ulan. Yun. Umuulan na. Ito na yung kalsada namin. Wow. Ganito na. Pipili ka ng dadaanan mo. Yan. Uy! Wow! Pipili tayo ng daan natin. Wow! Yan. Kailangan natin pumili kasi lubak. Oh, grabe. Yan, mga kawaray yung kalsada namin. Punta sa baryo namin. Wow. Tumatalon-talon pa. Wow. Dahan-dahan lang. Wow, tumatalon-talon. Wow. Oops. Umaakyat eh. Grabe yung kalsada na to. Yan oh. Oh. Grabe ya. Allah. Sakit sa tiyan. Iilag tayo. Oops. Grabe. Ang taas dito oh. Wow. Yan. Umaangat-angat yung tiyan ko ah. Oh, yun. May one lane na naman tayo dito mga kawaray. Putol pa yung kalsada dito punta sa amin. Dito sa umpisa mula dun sa bayan ng Mutyong, municipal ng Mutyong, medyo okay pa yung kalsada. Pero pag palapit sa barangay namin, medyo hindi na maganda. Pero at least kalsada na nakakalaan na yung mga motor o sasakyan na punta sa amin. Dati dito pag dumadaan kami hanggang tuhod yung putik dito. Hindi ka pwede magtsinilas. Ngayon kahit maglakad ka, wala nang putik. Oh. Yan. Oops, putol na naman. Oops. Ilag. Oops. Yan, one lane na naman. Yan.
Ilag tayo dito kasi masaya dito yung motor ko eh. Ilag dito tayo sa kabila, sa kanan. Dito tayo, walang saya dito. Yun. Nasira na dyan yung isang kalsado. Yun, sakyan pa tayo nakasalubong. Yan. Ito na yung baryo namin, Kandumakol. Wow. Yan. Ito ang kalsada namin. Grabe oh. Aray. Kandumakol. Oh. Oh, grabe. Oh, grabe. Tumatalon-talon. Yay! Tumatalon-talon pa yung motor ko. Wow. Grabe. Oh. Yan. Ito yung baryo namin mga kawaray. Ito. Dito yung bahay namin. Yan yung bahay namin na di pa tapos. Yan. Ito yung bahay namin mga kawaray. Yan. Dito na tayo. Tagay sa bahay. Hello. Oh, sumayaw ko na, naka-video ako. Ano? Sumayaw ka, naka-video to. Ala! Dito na i-on to. Oh, ayos.